I love it. Yes, I love it. Talagang mapasok tong dinaanan natin. I love it! Ayan mga kasapot, tignan nyo yung dadaanan natin. Siguro magsimula sa highway papasok dito sa pupuntahan natin is abutin ng 10 minutes o kaya 15 minutes. Kasi ganito yung daan. Bundok ang dinadaanan natin. Ayan. Ayan. So, shout out nga po pala kay Papa Jeff na talagang sinalubong pa ako papasok dito ha. Shout out sa'yo, Tol Jeff. Jeff Licandro. Ayan. Thank you. Love it. Ayan, nakakit na naman tayo ng bundok. Sumasahit yung putris ng aking motor. Maabutan nata tayo ng malakas na ulan ha. Atras! Wala talaga ng pinaw. Ayaw ko. Sa bago. Parang nagdulu-duluan na ata ito ah. Ano
namin, pero goods lang kasi makakaibigay tayo ng tulong. Kanakan, nang wat-iwat. Kung kinalambok lang yung teacher, ako banin. Ako kumam mo. Ang umam mo. Malapit pala sa bani. Yun. Tapos ganun pa yung daan. Bani kumalangan yan. Ako mamonggal. Kamok kami hindi mo po ito Bakasyon. Teka naman pala Lahat tayo bakang puta. Papalan ka na eh. Pulinong. Di mo na. Susurin siya. Sa'yo ba yung muna? Yes, I love it. Lagi na. Dito na naman tayo. Oo, thank you. Grabe na balik ka. Nang wat-iwat. Nagalis pa yung kalsada, kaparpartak kayo. Si Kati Sarasaron noon, mate. Nagalis. Salamat po, Arangkada ang Daway sa Layas. Ingat po, God bless, right? Salute mga paps! Pares po, Nakishoda. right set. Yes, I love it. Tara na mga kasabot! Come to Papa! Ay, sorry. Shoutout nyo na dyan sa mga ano. Shout out sa mga pamilya ko. Pati shout out. Bye-bye, Shout out baby. kay Ingat po, ingat. baby ko. I love you. Ikaw, shoutout. Walang baby. Hindi makanda ko ha. Si Uncle ka, mag-shoutout si Uncle ka. Shout out sa Kenny Kapangpangan eh. I love it. I love it. Shoutout kinibaka mo. May sahog pa ba yung lugaw doon? Yung sahog lang ang gusto ko. ko. Nay, dito na ako. Iyo may umantoy ko, vlog din eh. May logo pa rin. Shoutout mo kinibaka mo. Shout out sa dinanan namin. Tignan mo malo. Maglalaba ka na naman. Shoutout sa walang jowa. Kanakan. Tiwat-tiwat. Walang signal. Nagunag ka. Uy. Tapos si Gigi na ko. Shoutout kay Bibi mo. Bibi boy. Shoutout baby. I love it. So mga kasapot, nandito na po tayo sa Shout out kay Sir Juanito, Motovlog. I love it. Yes. Yes, I love it. Shout out, sir. Thank you. Baka may sticker dyan yung mga vlogger. Wala pa nga. Hindi pa dumadating. Sir, sticker! So Order sir yung sticker mo. Sa lahat Tarlac. ng gustong bumili ng aming charity sticker. nandito na tayo sa meron po tayo dito Patar, sa ating Agno, Hello po, Pangasinan. So dalawa po yung beneficiary natin na tutulungan. Ito po yung isa. Bale ito po. Pantik ka, sir! Yung isa naman po, yun. Sulit yung pagod namin, sulit yung layo ng pinuntahan namin pag nakikita mo sila na sila yung tutulungan natin. Shoutout kay Jeff. Bitak ulo. And shoutout sa inyo madam mo. Sila yung I love it. Yes, I love it! Yes, I love it! Dinarinig, nakamistusin. Yes, I love it! Ay, sorry. Napasubok man na tinig. Jayo. Ayan mga kasapot, dito na yung pera. Hey. Nilikom natin para ibibigay sa natin sa beneficiary natin. So tara. Bawal dyan! Sige, sama ako. Hindi kasi kayo nakapikit kasi kayo. So ayan mga kasapot, nabigyan na natin yung pera. Kung pwede na kunin, kinuha ko na lahat to eh. Sige, kunin na natin na. Kaso para sa kanila talaga yan, hindi sa atin. Hey,